Hello guys, and sa wakas natuloy na yung uwi natin. Nandito na ako sa hotel dito sa Busan, Korea. Mag-stay pa kami dito ng 2 nights kasi medyo malayo pa yung flight namin. Kaya hotel muna. So ayan, sa-share ko sa inyo kung ano itsura ng room ko dito, kung ano yung mga gamit din na nandito. Hindi naman siya sobrang 5-star hotel or 4-star hotel. So, kadalasan naman ang mga laman ng mga ganitong hotel ay yung mga basic na kailangan lang natin sa pag-stay ng sandaling araw. Tulad ng mga... Ito. May TV naman tayo. For entertainment, syempre. Para hindi ma-board. Meron ding hair dryer para sa mga babaeng mag-stay or pwede din sa mga lalaking long hair. Ito, may heater din tayo ng tubig para kung gusto mo magkape or mag-tea, yan, meron din tayo. Lahat naman ng mga ganitong hotel may mga ganito, safety bolt. Pero sa ngayon, hindi naman na nagagamit dahil hindi rin naman tayo makakalabas ng hotel para iwanan natin yung mga importante nating gamit. Siyempre, meron tayong maliit na fridge na may lamang... 2 tubig. For 2 days yan. Every 2 days daw sila magsusupply ng bagong tubig. Walang soft drinks, walang alcoholic drinks. Kasi ang purpose din natin ng stay natin dito ay for self-quarantine. Yung kama natin malaki naman. Parang queen size na siguro to. Yung ganito kalaki. I'm not sure pero sa tingin ko lang. Then, ito yung toilet natin. Yan. O, diba? Maliit lang siya pero may bathtub na din kaya pwede tayo magbabad-babad ng konti kung gustuhin natin. May supply na rin sila ng shampoo, conditioner, and then liquid soap. Liquid body soap. Meron na rin sila. Kung maglalaba ka naman at gusto mong magpatuyo ng damit mo, meron sila nito, ang cute. Sampayan. Yan, hilahin mo lang to. Tapos kabit mo siya doon. And then lock. Yan, pwede ka na magsampay dito kung may lalabahan ka na damit. Tsaka, ito yung nakakatuwa lang dito. Pasensya na kung isi-share ko to sa inyo. Yung toilet bowl nila, meron ito. Korean yung sulat kaya kailangan kong mag-download ng translator para hindi yung pindot lang ako ng pindot. Bali, ito na yung system ng bidet nila. Hindi katulad sa atin na may hose. Meron tong stop. Ito yung panghugas ng... Alam niyo na. Ito hindi ko siya sure eh. May babaeng icon. Tapos ito parang pang freshen up ng amoy or something. Pero ito yung nakakatuwa sa bidet nila. Tara! Yan o, may lumalabas na stick. Tapos, ganito siya kung paano gamitin. Yung bowel seat niya, may sensor. Kailangan may taong nakaupo para safety rin siya na hindi siya mag-i-spray ng tubig na walang nakaupo dun sa bowl. So, upuan natin ng konti yung bowl. Yun, na-sense niya na may nakaupo. Tapos, iilaw to
itong dalawang button na to, ito yung pag-adjust nung stick na lumalabas. Tapos, try natin i-press yung wash. So, yun na siya. Nag-spray na siya. Tapos, stop natin. Ayun. Yun, ganun siya gumagana. So, ayun yung tinry ko yung bidet nila, yung system ng bidet nila dito sa bowl nila. Medyo kadiri ng konti yung video ko, pero at least na-experience natin yung mga ganitong klaseng technology. At syempre, dahil sanay tayo sa mga trainings natin sa lupa bago tayo sumumpa ng barko, at saka sa barko, meron din tayong mga firefighting trainings. So, huwag niyong kalimutan i-check yung emergency exit in case of fire. Importante yan dahil di natin masabi, baka mamaya biglang may mangyaring hindi maganda. At least, alam natin kung saan tayo pupunta. So, ang room ko ay 1920. So, ito yung mga exit na pwede kong puntahan. Ayan. Dapat i-familiarize din natin yung sarili natin pag nagpupunta tayo ng mga hotel, para kung sakaling may emergency, hindi tayo matataranta at alam natin kung saan tayo pupunta. Then, ito pa yung isang kadalasang tanong ng mga kabaro natin sa mga kakilala nila na nakaranas ng mag-hotel bago sila. Ano yung mga pagkain na sinaserve dun sa hotel? Kung marami ba? Kung masarap ba? At kung ano nung klase? So, dito sa Korea, ito yung mga food na binibigyan nila sa amin. Yan. This is for my dinner. Inko chicken, vegetable salad, macaroni, egg, and then fried rice. Parang fried rice, pero parang hindi naman yata sila nag-fried rice dito. Yung rice nila dito, yung malagkit. Ayan. So, yan guys, yung maliit kong kwarto dito sa Korea na pag-i-stay namin hanggang mag-flight kami tomorrow. So, see you next time, guys!